Hi darling! Welcome back to my channel. For today's video, gagawa ko ng panibagong makeup look. Ito yung GLAM Clown makeup look. Mag-iba naman tayo ng style. Naglagay na ako ng foundation and yung contour konti para hindi na masyado mahaba. Para mag-focus na tayo dun sa eye makeup and all. So yan, let's start. Kilay muna tayo. Magda-dark eyebrows tayo for today. Nilalagyan ko lang siya ng base para mas kumapit yung ilalagay natin. Wala kasi akong black na shade ng eyebrows. Kaya, gagamit ako ng eyeshadow. Ng black. So, ayan. Then, lalagyan natin siya ng black eyeshadow. Hindi pa ako naglalagay ng concealer kasi baka mamaya maraming fallouts. So, ayan. Mamaya na lang after ng eyeshadow para malinis pa din siya. So ayan, after nyan, lilinisin natin ng concealer, yung mga kamalat. So ayan, linisin lang natin yung mga malat color. So ayan, tapos na tayo sa ating kilay. Tayo naman ay sa eyeshadow na tayo. Nalagyan ko na siya ng concealer, so isi-set ko lang siya. Ito na lang gagamitin ko. Next na tayo ay medyo orange na, brown orange na shadow para sa ating transition shade. Ito, ilalagay ko dito. Black eyeshadow na tayo. Gagawin ko, babasin ko muna siya dito. Lalagyan ko dito. Tapos, lalagyan ko siya ng black eyeshadow. Para mas makapit siya. Para makuha natin yung pagka-black na gusto natin. Mangyari. So, yan. And then, dito ko lang siya lalagay. Dito sa buong talukat. So, malamang yung mag-fall out siya dito. Kaya, mamaya ako nalalagyan ng concealer after ng ating buong eyeshadow. So, ayan, nalagyan na natin siya. I-smudge na natin siya dito. So, ayan. Next na tayo ay sa liquid eyeliner tayo. Magawa tayo ng wing. Tapos, saka ko siya lilinisin dito. So, ayan, tapos na tayo sa ating eyeshadow. Next naman natin itong part na to. Lilinisin ko muna kasi ang daming fallouts. So, lalagyan mo na ako ng concealer. Next naman natin ay itong kilay. Gagawa tayo ng parang pa-triangle dyan. Gagamitin ko itong super manipis na brush. So yan guys, ito yung kalahati na ginawa ko na. Ginawa ko na siya para makita ko kung ano yung itsura niya. So gagawin ko lang siya sa side. Ito-connect natin ito dito. Gagawa tayo ng triangle. Like that.
Nilinis ko muna yung mga kalat para tuloy-tuloy na yung lagay ng liquid eyeliner mamaya. Lagyan natin siya ng liquid eyeliner. Ang gagamit ko para mas black siya. So yan. Tapos, nalagyan natin ng turbak sa taas. Gamit ulit ako ng black eyeshadow. Gamit ito. Ano siya below. Tapos, lagay ko lang dito. Tapos, nasuntok natin ito sa gitna. Yan. Kabit na tayo ng false eyelashes dito sa atin. Kasi yung kabilang natin na. Mascara. Ayan, nakabit natin ating false eyelashes. Tapos, ito na tayo sa ating. Usan na natin itong part na to, ng eyeshadow. Kung ito yung ginamit ko kanina, nasa black eyeshadow. Yung gagamitin natin pa. Pagigit sa baba. And then, after nyan, contour na tayo. Dito sa part na ito, meron akong contour. So, itong kabila na lang. Diba? Diba tayo dito ng heart. And lagyan natin ng red lipstick. Iwan tayo dito ng dalaw. Dito. Lagyan natin extend ko yan dyan. Lagyan natin ng black. So yun, darling, this is the final look. Sana nagustuhan nyo ang video nito. At kung nagustuhan mo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, darling!